Everyone, ayan oh. So, we're going to the dagat kay Hunas. Ay, matugot ta. Oh, it's low tide. Manguhatag swaki. So, it's fun kasi I'm with my cousins whom I haven't seen for 20 years. So, nag-visit sila from the States. So, going back to their roots here in Bohol. Okay. Maganda talaga ang sunset namin. Uy, anong Tagalog ko? Tagalog version pala ito ng aking vlog. Marunong naman ako, medyo konti lang magtagalog. Pero yung accent, Bisaya. Oh, we're just so glad we have the beach to ourselves, no? Walay tao kay working day man. Hindi carry? Okay, murag hapit na dyan sila mo give up kay maputik ko, no? So, dili sila anad ba nga mo lubong-lubong di sila pok. Sundan mo lang yung tubig. Oo, linya. Hindi, hanggang dyan lang yung putik. So, while waiting for them to catch up, nagduko-duko na sad ko diri, no? So, daghan gid kaayong nagpakita nga mga shells. Kay nagtaob naman di ay ni siya, no? So, munggawas na ni siya. Basta ting taob na. And naara jud mi dinhi dapit sa may sanctuary. Kilid sa sanctuary. Of course, wala jud mi ni sulod anang sanctuary kay bawal baya. So, respeto lang yun din ang dapita sa sanctuary. Dili kita magsulod. Sa kilid pwede. Unya, ang ubang mga swaki o mga shells manggawas man sa sanctuary, pwede na siya kwaon kaysa gawas naman sa sanctuary, di ba? Ay, nalingaw kog duko-duko. Oy, dami ko na nakita shells! Finally, nipadayon na lang gid sila. Oo, wala nang putik dito. Ay, si Papa Chad, Nicolas. Tambajang. Nanambajang si Nicolas. Ano to? Shell to. Umang. Umang yata yun. Ito yata. Ayan, shell. Sa'yo, yung pagkuha ng shell. Kita mo yun? Doon, Kita mo dyan. Yan, Yan. Kunin mo. Ito? Baka umang. Hindi. Hindi? Kaya na. Hindi, Success! Siko-siko! Ayan pa, Yan. Ito, Yan. Nakadikit sa Oo. Nakakain yan. Ano nakita mo? Ay, $1 yan. Ito. Ayan yung green. Oo. Swaki din yan. Parang hilaw na rambutan. Oo. Medyo siya, mapait. Anong patay? Hindi yan ahas. Bahag-bahag yan. Hindi, ito. Hindi na gumagalaw Asaan? Yung... Parang seed ba? Ha? Asaan? Ano ba yan? Tali. Tali ba yan? Hindi. Ano yan? Bahag-bahag. Kunin natin. Mahaba na yan? Yun Nakain ba yan? Hindi. Ayan Yan yung natapakan mo, Kuya Ariel. Yan yun. Ito yung panakot sa yung nagwiwiwi. Yung malaki na nagwiwiwi. Sa bani. Pinapalo ng ganito. Noong araw. Bahag-bahag ito Balik natin sa dagat. Ang daming Patrick dito. Makikilala mo talaga yung may bata sa bahay. Kasi kilala si Patrick.
Ni ano? Ito. Ano to? SpongeBob SquarePants. Kaya ano yan? Ano? Ito. Coral yan? Coral ba yan? Yun oh. Ano yan? Baby coral. Sea urchins. Asan? Oh, jellyfish. Ito oh, ang dami starfish. Jellyfish. Ay, wag yan. Kita niyo jellyfish? Yan ang salabay. Hindi ito sa labay. Jellyfish to. Ayan ah, bubog. Diba pag kinagat ka niyan, kapit yan? Ay, oo. Yan, bubog. Nakapit yan eh. Sarap matusok. Masarap kainin. Hoy! O, lagay mo dyan. Nakakain naman eh. Ano? Buhay na buhay. Kayo ng matapakan. Ay, mag-ingat ka tayo. Alis ka pa naman. Ayan oh, may swaki dito. Katapat ng ano. Ano, marami dito oh. Yan, swaki. Mm. Ay, ano yan? Anong kulay? Brown? Ano yan eh? Si Joke. Oh. Yan. Yan. Oh, kunin mo yan. Ay, ito nga yung kinuha kong isa. Oh, di ba? Swaki. Ano pa yung isa? Malapit sa starfish. Oh. Yan. Oh. Ito masarap din yan, di ba? Oo. Din yan, yung itim. Matamis. Yung itim. Medyo mapait yung itim. Ayan oh, swaki. Ay, ito. Ito rin, kung maliliit yan, no? Ito? Yan. Ito? Oh. See? Ito pa oh. Ito. Dali. Silang. Mahina ang kalaban. Ayun kalaban. Nasaan? Ingat. Yan, nag-i-enjoy na sila. Tagalog version tayo ngayon. From Manila eh. Napadpad sa Bohol eh. Ito, napakan ko na. Okay. Ito tayo. The majestic Banati Hill that's no longer beautiful kasi ayan, kinalbo ang Banati namin. Good luck to them. God bless them. Sana makarealize sila na mali yung ginawa nila. Hindi na beautiful ang Banati. So, we're just sa boundary ng marami. Doon sa may starfish doon marami. Nag-enjoy talaga sila sa swaki hunting. Pero mababaw lang din yan. Same waters eh. Ano, mangrove? Oh, di ba? Libreng sudana. Ano nakuha mo? Swaki? Oh, swaki nga, red. Ito, ano to? Rare to? Yan. Makikita may aeroplano dito, no? Pagpadato. Yan, oh, di ba? Malaki. Alive na alive yung sayo. Siyempre, fresh na fresh. Ayun na, pang thumbnail ko. Na-thumbnail na kita eh. Oh, ito, puti. Yan. Pwede. Yan. Si Joke. Another kind of urchin. Pero, si Joke yan. Mapait. Pero pag walang swaki, kinukuha namin. Maitim? Ayaw mo na itim? Okay. Okay, daghan na kagkuha lo. Wow! Halos mapuno na yung ni Malu ah. Puro swaki. Yan oh, ang lalaki pa naman yun sa kanya. Enjoy talaga itong mag-asawang to kuha ng swaki. Oh, alam mo na yung si Joke ah. Oy, ang ganda ng sunset. Tingnan mo. Isda, unsa ka isda?
Unsa nga isda na doy? Ha? Rumpi? Ah. Wala gukuha ng imong rumpi. Uy, laki. Ah. Isang isara. Ah. Libre na pa ni hapon. Oh, lami ini sabaw mo. Sabaw. Muli na jud ka kay naa kay panihapon. Walang swaki sa States. Walang ganito sa States. Ooh. Oh, mag-swimming na kayo dyan. Lalim na. Wa. Pwede mo naman kunin sa kamay mo. Basta swaki lang. Dahan-dahan. Pero pag tuyom, wag. Oo. Yan. O, diba? Okay, yan. Tatlo. Pakita mo. Yay! Oh. Tapos yung ano naman, yung sunset. Yan, malaking swaki oh. Yeah. Oh, ayan. Ready, 1, 2. Ganda, silhuwit kayo. Okay. Bukas, pwede, maaga. Oo. Isang island naman yun eh. Oo, sa Panglao din yung Panglao Island. Sa Dawis yun. Ha? Oo, uwi na tayo kasi na-alarma na si Nanay Men. Talaga niya mag-swimming. Ayan, hayaan. Nagsilayas yung, ay, saan ba yung basket mo? Wala na yung mga mo, huli. Eto, mainit. Parang hot springs dito. Hey, oo, bongkawel. Hindi to bawal. Hindi mo bawal yan. Kinakain namin to. Nakaisa pa, oh. Ang dami niyan ako. Dami yung swaki si Malu. Hi, Andre! Si Andre na! Si Andre! Hi, Andre! Ang ganda ng sunset. Awesome. Very relaxing talaga ang pumunta dito sa dagat after work, and then makikita yung sunset na ganyan and clear waters. This is Bohol District in Tagbilaran City. Thank you so much, Lord, for this wonderful gift of nature. Mike, ni apas mo doy. Ha? Asa mo sendot? Ah? Asa go di mo starfish? Daghanam tuyo man ang dapita oy. Oy, si Andre nagdala og starfish. Goday! We're all very thankful to the Lord good aning nature ambience no diring dapita sa amo although naanami sa city, naanami sa syudad, napaghihapon ang mapili nga mga lugar nga nindot kaayo nga wala pa hilabti. And hopefully magpabili ni siyang ingani tinaw pa kaya among dagat.
Papars, daghan na kagkuha. Pero nakakuha na ka. Ha? Ah, na-scam ka? Na-scam sa Tambajang. Ah! Asa man? Kauno na ko ang wakwak. Nakabawas ang bata da. Gihadlo ko. So if magkugi lang gyud no, maanhira gyud sa dagat, makasud-an gyud. Okay, padulong naman ang gabi ang mga on na may dito sa baybay. Panihapon na. So, it's fun kasi I'm with my cousins whom I haven't seen for 20 years. So, thanks for watching guys. And mato na mi sa unasan kay mukaon sa ilang mga gipangkuha nga mga swaki o mga tuyom unsa pa nang ilang mga gipangkuha. Okay. Salamat. Bye. Asa siya magluto dire? O ato sa ilaha? Dito siguro sa ilaha? Uli na ta. Kaya gabi na. Oy, saging. Oh, crab. Mango. Langka. Dito sa kuan kay malo pag uli na magikan tubigo nyakit na dinadao. Ay vlog. Ida kun tong gapuan ang gadapog lubi. Ana ni mo kuan sa sard gundara na Ay, ni. wala. Hindi. Ano? Tambajang wala. Tambajang? Oh, okay. Shell yung tinutusok-tusok niya. Unsay mata sa bakasi. Oh. Labugon. Mauna. Tura da na. Nagko na namin dito kay malaki yung doon sa likod ba? Tayo sa wala ano, picture. Ato ko na ilaha ka andun pagluto. Oo.